tingin ka. Gusto mo? Hoy ka rin, hoy! Binibining! Matakaw! Ikaw naman! Siyempre, di ba tao? Tignan mo! Pupusan pagkain! Dali ko po ako, Joy. Dali na. Kuha ka na. Dali na. Kuha ka na. Sige na tayong dalawa. Oo. Sige na tayong dalawa. Dali na. Kita tayo ah. Pwede ginagawa ko. Anino, hala ka. Anong matakaw? Kaya sa akin. Pati nga. Sige na tayo. Sige na. Suwan na. Kunwari ba lang? Kunwari ba lang? Kaya, pinawakan siya. Ay, ayaw ko din. Dali. Ano po tayo sa labuhan? Nasok ka. Sabihin niya. Matanda naman yung video na yun. Uy, hindi ka dito, Venus. Anong wish mo? Sana tumangkat ka na? Ay, dali, anong wish mo? Sana tumangkat ka na? Yeah! Yeah,